Hello mga kuda! Isa na namang update, and this time, it's our second vlog regarding our home construction. Woo! So medyo hindi masyadong madami yung ganap. I'll let you see kung ano yung progress from the last vlog. Yung first ever vlog na ginawa natin na related to the house construction. Again, so pasensya na't ngayon lang uli ako nakagawa ng vlog at eto na ang mga ganap sa site. So eto na mga kakuda, umikot tayo. Tingnan natin ang mga ganap-ganap dyan sa bakod-bakod. So the difference from the last vlog, ayan, may mga pabakod na yung contractor natin. Siyempre, that's for safety na rin para walang mga makukulit na kung sino-sino yung papasok dyan. Siyempre, baka naman pag naghukay na mga magsihulog sila doon. So abala pa sila. So ayan, ito yung likod na part. So ikot-ikot lang tayo dyan, okay? So, blue pa rin na telon yan. So, para pag nag-house reveal, yan yung ilalaglag para dramatic ang effect. Diba? Siya, ikot-ikot pa rin tayo. Sa sobrang laki ng lupa, ayan, tingnan nyo, diba? Malaki ang pag-iikotan. Okay? So, ayan. So, tingnan natin yung gilid, kung anong tadan! O, syempre, blue pa din na telon. Okay? O, pasok tayo, tingnan natin. Ayan. So, yung puno na nakita nyo, ayan, finally, na-chop-chop na siya. O, ayan, nagbubungkal na sila. Pero tignan nyo, ayun, yung ugat ng puno, nandun pa din. Talaga namang, ay nako. So, tip yan ha, kung may bakante kayong lote, bisibisitahin nyo, wag nyong hahayaang lumaki yung mga tanim na puno doon kasi poproblemahin nyo yan in time. So, kailangan pang bayaran yung contractor separately para dyan bungkalin yung lupa at bungkalin yung puno at tanggalin kasi nandyan yun nasa gitna ng property. Again, kung may vacant lot kayo, might as well yung puno igilid nyo as early as possible. Kung hindi, magiging problema nyo yan, okay? So, ayan, tignan pa rin natin. Ayan, andyan pa rin yung ugat. Ganyan pa din. So, talagang tingnan nyo, medyo lumabas na siya. Kasi kailangan yan hukayin ng husto. Otherwise, problema nyo yan in the future. So, tip na yan ha. Yung mga puno sa mga bakante yung lote, sige, bala kayo. Eto na finally. Ayan. Diyos ko na yan. Bulldozer ba yan? Ayan na tignan nyo, may mga papundasyon. Ayan, may mga bakal na. Kaka-excite. Yan pa lang. Siyempre, andyan pa rin yung puno. Anong petsa na? China-chop-chop pa rin siya. So, ayan lang muna mga kuda ha. Bye!